Magandang araw po sa inyo. Ako po si Eli Saludar. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras, dito sa ating programa, Iparas kay Paras. Magandang hapon po, mga mahal nating mga kababayan. At paglinawan po, nagpupugay na naman ay isang magandang araw sa inyong lahat, saan mang parte ng mundo kayo naroroon. At siyempre, mainit na pinag-uusapan ngayon, no? Ang kasalukuyang administrasyon at sa nakaraan. Ito, yung sa legacy muna siguro, pag-usapan natin, Pangapiaw Secretary Jing, Yes, ng dating Pangulong Duterte. Alam mo, mga kababayan, natapos na ang administrasyon ng ating dating Pangulo, President Duterte. Pero yung pagdamdam at yung pag-alala sa kanya ng mga kababayan natin ay lumalakas ngayon habang nakikita si Pangulong Duterte sa isang programa. At dito, napasama siya dito sa controversy ngayon na hinihimok siya nitong mga kalaban sa politika. Kamakailan lang na pag-usapan dito sa ating programa, no, na ang kanyang anak na Vice Presidente si Sara Duterte ay pinagtulungan lalo na nitong mga kaliwa at dinidemonize or tinitira ang kanyang pagkatao dahil daw sa tinatawag nilang confidential fund. At itong confidential fund pinasok sa budget galing sa Malacanang, sa Executive Department, sinama sa budget, pero pagdating sa Kongreso ay tinapyas. At dahil doon, nagkausap yung mag-ama at si ginang Vice President Sara at siyempre, umalma ang ating dating Pangulo. Dahil bakit naman binabastos yung kanyang anak? So, doon nagkaroon siya ng statement. At may mga binitawan siyang salita na dapat ang Kongreso dapat ay magbukas ng kanilang records kung saan nila ginastos ang mga pera or ginastos ang mga pera. So magmula doon nagkaroon na ng masama na palitan ng salita. At ngayon napasubo na naman uli ang ating Pangulo na nasa retirement na. Ang dati nating Pangulo nasa retirement na at ngayon ay siya naman ang tinitingala ngayon ng ating mga taong bayan, lalo na yung mga loyalist sa kanya. Pero siguro mas maigi alalahanin natin ang mga nagawa ng ating dating Pangulo. Yung legasya ng mga nagawa niyang kabutihan sa ating mga kababayan noong 6 na taon na siya ay namuno sa ating bansa, kung gaano niya binigyan ng progreso, binigyan ng magandang hanap buhay, binigyan ng proteksyon ang ating mga kababayan doon sa pandemic. At dito natin makikita na dahil dyan sa mga ginagawa niya, hanggang ngayon, napakataas pa rin ang popularity rating. At yung dati niyang performance rating ay nasa palaisipan pa rin ng ating mga kababayan. So, ito mga kaibigan, pakinggan nyo itong kasalukuyang Pangulo, si Marcos, kung ano ang pagtingin niya sa dati nating Pangulo. Paano niya hinahangaan ang dating Pangulo? At kung sakali lang na pabulusok ng pabulusok itong popularity, yung kabulastugan itong gobyerno ni Marcos ay umiiral, baka ang sinasabi ng mga tao, kami ay nagdadasal na babalik si Pangulong Duterte. At ito po hindi natin
Eli, kasi galing sa bibig mismo ni Marcos. Ha? Ito. Pakinggan Yeah. natin itong Panoorin po natin. sinasabi ni Marcos tungkol kay Duterte. Balakasin natin ito. Bago ang lahat, mga kababayan, may piplay ako sa inyong video kung saan interview ko ito kay Kuting noong 2018 ng kanyang stand patungkol nga sa ICC, okay, na pagpasok sa Pilipinas dahil sa issue ng EJK, war on drugs ni Pangulong Duterte. Excuse me. So ito na po, ipi-play na natin sa inyo ngayon. Alright. Bakit nawala? Ay, ito pala, dito pala. Sorry. Play natin. So, alam niyo po masyadong mainit ngayon ang usap-usapan sa panggigipit ng ICC. Dito nga po sa ating Pangulong Duterte. Sa itong EJK na simula pa lang po pag-upo niya ay issue na po ito. Ano po ang view po ninyo dito, sir? Tama naman yung ginawa ng Pangulo dahil mahirap naman yung ginagawa na naman tayong colony nitong mga imperialistang ito. Dahil minamata tayo yung mga ganyang klase, hindi naman sila pumapasok dito at sasabi mag-iimbis sila, titignan natin kung totoo hindi. Bago pa pumunta rito, nakadesisyon na sila, nasa isip nila, ito, may problema ito, na maraming pinapatay, EJK, etc., etc. Wala pang investigasyon. Kaya naman, tama naman yung ginawa ni Pangulong Duterte at hindi tayo dapat papayag na yung minamata tayo ng mga puti na ganyan, na binabaliwala. You know, we are a sovereign nation. You cannot, kung tayo ba, kung gawin natin sa kanila yon, ano kaya ang gagawin nila? Siguro mas grabe pa sa pag-withdraw sa ICC. Kaya tama nila, may pagka-racist yung dating nung rapporteur nung ICC. Kaya palagay ko para maunawaan din nila, maramdaman din nila na hindi tayo papayag sa ganung klaseng pagtrato. At tayo mga Pilipino, siyempre taas no naman tayo sa kahit na kanino. Hindi natin kailangan na tanggapin yung ganyang klaseng pagtrato ng kung sino-sino man at binabaliwala ang ating pagka-Pilipino. Alam niyo po, simula nung umupo ang Pangulong Duterte, yung mga Pilipino nagkaroon ng pag-asa dahil nakikita nga po nila na ang Pangulong Duterte ay bringer of change. Sabi ka, bringer of change and hope. So, pero sa kabila po nun, ay divided pa rin ang ating mga kababayan, tayong mga Pilipino, dilaw, puti, pula. So, paano po ang gagawin ninyo? Let's say maupo na po kayo, paano po ang gagawin ninyo para para maging united na po ang ating mga kababayan? United. Well, unang-una, questioning ko na divided tayo. Dahil pag tinitignan natin at pinapakinggan natin ang mga pag-uusap dito tungkol kay Pangulong Duterte, palagay ko karamihan, mga approval rating niya nasa 80%. Wala naman sigurong leader sa buong mundo na mayroong ganyang approval rating. Kaya palagay ko, sa likod ni Pangulong Duterte, nagkakaisa ang mga Pilipino at sang-ayon sila sa ginagawa ng ating Pangulo. So, I think medyo dahil nga kay Pangulong Duterte, parang nagkaroon na nga ng rallying point ang Pilipino. Dahil ito yung siguro matagal na tayong hindi nakakita ng isang Pangulo na talagang tunay na leader, na meron vision para meron siyang gustong abutin ng Pilipinas. Meron siyang plano kung saan tayo pupunta in 5 years, kung saan tayo pupunta in 10 years. Meron siya nakikita kung paano pagandahin ang Pilipinas. Kaya naman siguro, kaya sinusuportahan siya ng gusto ng ating mga kababayan. Mga kababayan, Sarap. 80% daw ang rating ni Pangulo at he is the unifying factor. Nagkaroon ng unity dahil sa liderato ni Duterte. At si Duterte ay doon sa kanyang liderato nagkaroon ng magandang kinabukasan ng ating mga kababayan. Palong-palo siya kay Duterte. Pero bakit mo ngayon? Binabawi mo ba lahat, McCoy Jr., yung kabutihan ni Duterte?
porque nakuha mo na yung gusto mo, ginagamit mo lang ba ang mga Duterte para maatim mo yung hinahangad mo sa buhay na magiging presidente pero pabaya na presidente? Kayong dalawa, anong masasabi niyo? Yung interview na yon ay 2018. Hmm. So sa makatwid, hindi pa siya presidente. So nung naging presidente na, nagbago ng tono. Oo. Parang ganon. Parang ano lang, yung bigas lang yun na 20 pesos. Oo. Nung kampanya. Nung kampanya, niluloko niya yung tao na 20 pesos ang bigas. Pagkatapos babae yan. na nahalal na siya, ay wala nang Tumaas 20 pesos, 60 pesos at 70 pesos na ang bigas. Oo. Sa sobrang build-up, ngayon, kailangan tibagin. Sila ang nag-build up, sila rin ang tumitibag. Pero dito dapat kasi bibihira yung mga ganito na may sinasabi, tapos pagtapos babaguhin ang sinabi. Paninindigan prinsipyo, dapat hindi ganun Sa Dapat isang kung may leader. prinsipyo ito, hanggang ngayon dapat Consistent. Kung bilib na bilib siya kay Duterte at sinasabi niya na ipapatuloy niya yung mga objective at saka mga programa ni Duterte, ay ito ang kabaliktaran ang ginagawa niya ngayon. Ang duda nga ng publiko, si Marcos baka sincero, pero yung talagang tunay na nagdiktikta sa kanya, yung kanya daw may bahay, ay mayroong galit kay Duterte, mayroong resentment kay Duterte. At si Marcos walang magawa, kundi sunod-sunuran lamang. Ito po ay nanggagaling tong mga salita na ito kay Marlica. At tila may katotohanan sa mga nakikita ngayon sa publiko. And in fact, ito, sinasabi niya, mga dayuhan, mga wag maghari-hari. Pero tingnan mo, kung ano ang kanyang asta nung kaharap niya yung isang presidente ng mga dayuhan. O ito, pakinggan natin. Or pakita natin yung parang siya, basang sisiw doon sa harap nitong dayuhan na sinasabi niya mga racist or mga mga puti. O ito, si puti. Matandang puti. O, tingnan natin kung anong asta niya sa harap. Election night, I called you so late to congratulate you, but it's a great victory, and and my best to your wife as well. The relationship between the United States and the Philippines, to state the obvious, has very deep roots. We've had some rocky times, but the fact is it's a critical relationship from our perspective. I hope you feel the same way. And we have strong ties, including millions of Filipino Americans who are very proud. Mga kababayan, doon sa 2018, ang tapang niya magdadaldal laban sa mga dayuhan, mga imperialista, mga puti. Pero ngayon, parang basang sisiw siya sa harap ni Biden. Tingin-tingin siya, nakaganyan. Hindi astang Pangulo. They were not treated as equal. They were not in equal footing when he was facing Biden. So, anong nangyayari? At ngayon naman, dito sa issue ng ICC, tingnan mo itong mga kalaban sa politika ni Duterte. Hinihimok ngayon si Duterte. Pero si Marcos, mayroon ba siyang ginagawa? Mayroon ba siyang sinasabi? O sinasabi niya na mayroon daw na sinabi na ng ICC walang jurisdiction. Pero tingnan natin itong senadora. Naglagay ng kanyang resolution sa Senado. Pero ngayon, pag-aaralan na naman. So, pabago-bago. Anong masasabi niyo sa mga aksyon ni Pangulong Marcos Jr.? Well, ako'y naguguluhan dahil pasinto-sinto. Yan ang tawag dyan sa Tagalog sala sa lamig, sala sa init. No? Pula-puti. No? Depende kung sinong kaharap. Depende kung anong tanong. Nangangahulugan lamang na itong nagsasalitang ito, walang sariling prinsipyo. At sa salitang Pilipino, walang sariling bait. Yan. Okay, eto na. Panoorin po natin. Ito, maliban doon sa House of Representatives, may naghain ng resolution na
himukin or magbigay ng kooperasyon ang mga executive department, mga cabinet agencies or yung mga ahensya ng gobyerno para tulungan daw ang ICC. Ito po ang inire-request sa resolution ng House. Ngayon, ito namang komunista ba ito o kaliwa ng ng bata-bata ito ni Noynoy Aquino dati, ito si Hontiveros, mayroon namang resolusyon na hinain sa Senado. Pakinggan natin itong report na ito. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros files a resolution urging the palace to cooperate with the International Criminal Court or ICC and assist in its investigation into the bloody drug war of the Duterte administration. In Senate Resolution number 867, the senator maintains that the country's withdrawal from the Rome Statute should not affect any cooperation with the International Tribunal. The opposition lawmaker stresses that the administration should affirm its commitment in advancing humanitarian law and international justice. She also dismisses claims that her move is politically motivated. Hindi timing sa House, hindi timing sa away ng kung sino-sino, pero 7 taon nang humihingi ng hustisya ang mga pamilya ng EJ case. But Senator Ronald Bato de la Rosa is dismayed with Hontiveros' move. De la Rosa spearheaded the Oplan Tokang during his stint as the Philippine National Police Chief under the administration of former President Rodrigo Duterte. He also earlier tagged himself as the number 2 accused in the ICC probe. Yung timing ba naman, kung kailan merong gusot between the Dutertes and the Speaker of the House, saka pa naglabasan yung mga resolusyon na yan, kung talagang sincero sila sa kanilang gusto, no, na papasukin ang ICC. Why did it take 1.5 years bago lang ma-realize na, kailangan pala talaga nating papasukin ang ICC? For presidential sister Senator Amy Marcos, those who are urging the government to work with the ICC are looking for trouble. Pati si Amy Marcos nagsalita na rin na hindi maganda ang pinanggagawa nitong si Huntay Virus. Ito si Huntay Virus, talagang virus ito Huntay virus mayroon akong pinail na kaso niyan for kidnapping a minor. At saka kami ni Justice Aguirre, sinampahan namin ng separately ng wiretapping. Pero anong klaseng justice system? Porque senator, hindi pwedeng kasuhan Kaya nga tinatawagan natin muli si Ombudsman Martires. Mahiya ka naman, Mr. Martires. Inappoint ka ni Duterte, pero yung mga kalaban ni Duterte, hindi mo kinakasuhan. Mahiya ka. Tapos ito, anong sinasabi ng Solicitor General tungkol dyan sa pinagdadagdag ni Hontiveros? Na it's about time daw 7 years. Paano naman magpo-proceed ang Marcos government? Kung wala namang ground, legal ground for it to for the ICC to acquire jurisdiction. Ito, maliwanag itong explanation ni Solicitor General Guevara. Kung mayroon bang karapatan or may right ba na manghimasok ang ICC dito sa ating bansa tungkol sa mga crimes committed against humanity allegedly. Ito si Ginoong Solicitor General Minardo Guevara. In-explain niya ng mabuti na itong mga pinagdadaldal ni Abante at ni Huntay Virus ay walang katuturan. Ito. Jurisdiction over the subject matter, Your Honors, is covered by Article 5 of the Rome Statute. That is jurisdiction over the subject matter, namely over crimes of genocide, crimes of aggression, crimes against humanity, and so forth and so on. Jurisdiction over the subject matter. And there is no doubt, as the Supreme Court pointed out, that the ICC has jurisdiction over offenses or crimes that happened during the time when the Philippines was still a member of the ICC. No question about that. However, the exercise of that jurisdiction is covered by a different section of the Rome Statute. Exercise of jurisdiction is covered by Articles 12 and 13 of the Rome Statute.
And there are preconditions to the exercise of jurisdiction by the ICC. Most important of these preconditions for the exercise of jurisdiction is that the Philippines should still be a member of the ICC at the time that the exercise of that jurisdiction is triggered. All right, so when was the exercise of that jurisdiction triggered? It was triggered when the ICC prosecutor requested the ICC chamber, the pre-trial chamber, to initiate or to commence an investigation. When did that happen? That request to commence an investigation, which should have triggered the exercise of the ICC's jurisdiction, happened in May of 2021. And the pre-trial chamber granted that authorization to commence the investigation in September of 2021. Now, was the Republic of the Philippines still a state party to the ICC at the time that the exercise of jurisdiction was triggered? The Philippines served notice of its withdrawal in March of 2018, and it became effective 1 year later in March of 2019. So at the time that the exercise of jurisdiction was triggered, a precondition for the exercise of that condition of that jurisdiction was not existent. The exercise of jurisdiction, which would have triggered the ICC to acquire jurisdiction, was no longer present because in 2021, we were no longer member of the ICC. So, alam mo, niloloko nila ang taong bayan. Itong mga nag-aabogado-abogado dito at nagmagmamarunong na mga abogado, hindi nila dinidistinguish yung coverage of the jurisdiction and when it should be exercised. Kung kailan mo i-exercise yung jurisdiction na yan. Sinasabi ni Guevara, oo, totoo, sinabi ng Korte Suprema na may jurisdiction ang ICC sa mga crimes Against you. for murder, for whatever, for against humanity. Ha? Klaro may jurisdiction sila. Pero kailan mo ba pwedeng i-apply yan? When will you exercise? Ha? Kung member pa. Oh. At any time, pwede mo i-exercise. Pero nung hindi na member, saan mo pa i-exercise yan? Eh kung hindi na membro, pasok ka na eh. Kasi nagdili-dali yung babae na investigator, yung mukhang mabantot na babae na Indian ba yun or ano, na pumupunta dito, yung kulot-kulot ang buhok, ay sinili-dali. It could have acquired jurisdiction at the time na member pa, but the Philippines has severed 2019 nag-take effect. And he only applied to investigate and get the go signal from the ICC court, the International Criminal Court in 2021. 2019 hindi na tayo membro eh. So, kaya tama si Marcos, maski walang alam nito, pero dito sa punto na ito, nagkaroon ng konting kaalaman at wala nga daw talagang jurisdiction. Ngayon, pinapag-aralan niya, pero paano pa? Ipaso na yung pag-exercise nila. Maski mabalik pa tayo sa ICC, but it's no longer feasible. So, ngayon, balik tayo dito. Sino ba itong tao na hinihimok nila? Si Duterte. Sino ba itong tao na ito? Kung pakinggan natin uli yung sinasabi ni Marcos, na 80% performance rating, siya yung unifying factor, siya yung rallying point. So, kayo ba, mga Pilipino, gusto nyo bang himukin itong tao na ito? Gusto nyo bang ipakulong itong tao na ito na nagbibigay ng buhay sa mga Pilipino? Only in 2016 up to 2022, nagkaroon tayo ng magandang honor. Independent foreign policy. Ito pa,
ito yung mga legacy ni Duterte. Basahin natin isa-isa. Build, build, build. A Duterte Legacy. Sa dami-daming kalye, sa dami-daming highway, sa dami-daming infrastructure na napatupad niya during his administration. Ito. Build, build, build. President Duterte has always put the interest of the Filipino people foremost in his governance. He would always stress that he has the people, that he was the people's servant. Ito naman, 52,000 drug users na sumuko na itala ng NPD. 52,000 drug users na sumuko. Ngayon, mayroon bang sumuko? Dumadami ngayon ng gusto ang basahin mo paring Ado. Mababasa mo ba? Mahigit sa 52,000 katao ang mga aminadong gumagamit ng illegal na droga na naitala ng Northern Police District. Ano yan? Makaraang sumuko sa pamahalaan mula nang ipatupad ng Oplan Tokhang sa mga lungsod ng Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Bagabang itinuturing ng tagumpay ang pagpapasuko sa mga drug personalities, sinabi ni NPD Director Abando Clifton Empiso na marami sa kanila ay nagbalikan sa iligal na gawain makaraang sumuko at muling nadarakip sa mga ikinasa nilang anti-drug operations. Ito ay dahil sa kakulangan ng rehabilitation centers sa bansa para pagdalhan sa kanila para makapagbagong buhay. Okay. So, marami pong nahuli. Ito naman, yung Manila Bay, pinaganda ni Pangulong Duterte. Tapos dito, Duterte, among strongmen in the Asian continent. Ito, cover story. Sa Time cover story. Makinig. Yan. Si Erdogan. Si Putin. Sino itong nasa gitna? Hindi ko alam itong... Pero wala si Trump, no? Wala si Trump. Wala si... So, yan. Ang dami niyang ayuda for the poor and households. So, ang dami po ang mga nagawa ng ating dating Pangulo. Itong EDSA bus carousel, sa kanyang panahon yan, ang pinakamagandang ginawa ni Pangulong Duterte ay yung pagsuportar niya sa armed forces. At sa mga police. Ito, Duterte signs resolution hiking military and police pay. Kailan ba nangyari ito sa history ng ating bansa? Sa panahon lang ni President Duterte. So, mga kababayan, si Marcos mismo, humahanga siya sa Pangulo. Rallying point daw. Ngayon, ito na yung panahon. Kasi, mukhang from retirement ay siguro ang ating Pangulo dati, si Duterte, ay nangangailangan ng tulong ng ating bansa, ng mga loyalist, para isulong na niya ngayon ang kanyang mga panawagan. So this is the time we will support this person na nananawagan sa ating mga kababayan, sa ating lahat. Lalo na yung mga Duterte loyalist, DDS, Duterte diehard supporters. Diehard supporters. Yan. So, mga kababayan, isipin nyo lang, kung narinig nyo yung dinadadal ni Marcos tungkol kay Duterte, na pwede nating ibalik si Duterte anytime. Kung sakali na si Marcos mag-resign or mag-abdicate sa kanyang pwesto. Kung hindi na nakakayanan ni Marcos ang pamamahala nitong governance ng ating bansa dahil bumubulusok na wala siyang kakayahan. Unang-una, nagyayabang siya na kaya niya yung Department of Agriculture.
nagdaming kabulastugan sa Department of Agriculture. Nag-give up. But only to place somebody who is a liar. Sinungaling. Sinasabi, graduate, pero ngayon na-corner na siya, sabi, ay, hindi naman pala ako graduate eh. Dahil maaga akong nagka-chicks at nabuntisan ko yung chicks. Ganun katindi yung mga pinaglalagay niya. Walang betting process, he only placed them because they are rich, campaign contributor. Yun ang mga kriteria ni Marcos dito sa mga nilalagay niya dyan sa kanyang mga kabinete. Yun po ang tunay. Lalo na yung mga pinalalagay ng mga malalaking crocodiles na mga campaign contributor. Ano masasabi niyo dalawa mga paring Ado at paring Eli? Ako magtakman isipin kung ano ang achievement nitong Pangulong ito, magdadalawang taon na, ay wala pa na ipapakita, no? Sa halaga ng bilihin, bagsak, no? Sa larangan ng droga, nagbabalikan na naman. Meron tayong report sa isang kasama natin dati sa NTF LCAC na worried siya, hindi lamang dito sa mga communist insurgents, pero worried siya masyado sa pagpabalik ng droga. So, saan ba yung sinasabi ni Parlade? Hindi natin malaman eh. Wala, can you name me an achievement of this president ever since Ikaw, he Eli, came ano to ba power? masasabi mo? Ha? Palong-palo ka ba dito sa wala. Matuwi Junior? Or, ikaw, alam ko, dati, sinusuportahan mo si Lenny. You would have said siguro to yourself na sana nanalo si Lenny dahil ang layo-layo dito sa kakayahan ni Lenny Robredo. Ano masasabi mo, pare? Mang pinaka talagang sabihin nagmarka sa kasalukuyang administrasyon, yung nalampasan niya lahat siguro ng Pangulo, yung napakaraming biyahe. Oo. Napakaraming biyahe at napakaraming nilulustay na pera. Pati anak niya doon sa mga official hindi natin masasabing congressman. Hindi congressman. Ka-congressman nga yung anak niya, pero ang sinasabi natin mayroon bang delikadesa? Mayroon bang conflict of interest yan. Pumunta na naman ng Japan ata. Because this is an official mission of the government. Who represents the government is the executive department. Bakit sama-sama pa yung... Bakit hindi yung majority floor leader or deputy speaker? Bakit yung just because anak siya, sinasama? Sa harapan ng Pangulo na sinasabi niya, mga racist, mga puti, mga imperialismo. Pero ngayon, luluhod-luhod siya kay Biden para siyang asong ganun-ganun, di ba? Pero nung 2018, nung tinanong siya ni Ginang Maharlika, in-interview siya, parang tapang-tapang niya against the foreigners, the Americans. Pero now, we are puppets of the Americans. Bakit kaya? Mayroon bang deal? Totoo ba yung sinasabi ng Times Asia? Anong masasabi mo doon? Ng Asia Week. Asia Week? Or, Asia Week. Magkano ba yan? Magkano? Asia Week, Chinese edition na napangakuan daw itong ating Pangulo na ibabalik ang yaman na dinala ni Marcos noong siya'y pumunta doon for exile. Napangakuhan o nabigay na? Kasi nagbago siya ng napremyuhan na dahil binago niya yung malamang foreign policy. Malamang nabigyan na mantikahan na ng gusto dahil palubog ng palubog eh. Kasi nung pumunta siya sa China, kulang na lang halikan niya yung tenga ni Xi Jinping. At pinagyabang niya na napakarami daw na dinalang bring home the bacon. Ika nga, pledges. Pero pag balik niya after 1 month or 2 months, iba ng usapan. Pumunta sa Amerika, sabi ng Asia Times or Asia Week, 61 billion daw yung nagkaroon ng deal. Di umano.
Tapos biglang nag-change na yung kanyang foreign policy. Dati, we are a friend of everyone and an enemy to none. Ngayon, we are a PFF of the United States and an enemy to China. O, gano'n na yung policy niya. Ngayon, ano nangyari? Hindi siya pinansin ni Biden. Si Xi Jinping ang nakipag-lobby-lobby kay Biden. At sinabi, magkaroon ng military alliance. O so, paano na tayo? Paano na yung mutual defense treaty natin? Kung nagkaroon ng konting gitgitan dyan sa China, between the Philippines and China. Saan na ngayon yung mutual defense treaty? Nakipagpirmahan na si Biden with China on military alliance. Gagalaw pa kaya yung sinasabi ni Biden that we have an ironclad relationship? Commitment. Ay, ano ba naman yan? Parang napakababaw nitong ating Pangulo pero ang magandang sinabi niya si Duterte ay the rallying point, the rallying person in our country. Ngayon, nananawagan po ang ating Ginoong Duterte. Sabi niya, wag magbayad ng buwis pagka hindi nilalabas yung mga audit niyan. Nananawagan siya sa armed forces, mga sundalo, mga pulis, na himukin ang commission on appointment na ilabas yung mga audit na yan. Ano pa kayang ibang panawagan? Diba dapat nakabantay tayo? Baka may iba pang klaseng panawagan si Pangulong Duterte? Na ang ating buong bansa ay hihikayatin niya na dalhin tayo uli doon sa paradise where we came from 2016 to 2022. And Duterte will bring us to paradise from this hellish situation that we are now today. Na 70 pesos na, 60 pesos ang presyo ng bigas. So, kung 60 pesos, ano kaya mangyari sa taong bayan? Kasi 32 pesos lang yung panahon ni Duterte ang bigas. Times 2. So, may increase ba? May times 2 ba increase ng salary ng mga kababayan natin? Yung mga bilihin, iba pa. Tumaas talaga. Tumaas lahat? Lahat. Oo. Ang duda ko, dahilan dito sa mga spin nila, sa ICC, sa West Philippine Sea, ang atensyon ng bayan ay inaalis sa tunay na pagkakalog mo. Ekonomiya. Oo. At mayroon dyan mga politiko na gustong taking advantage. gustong balasahin para ma-divert yung attention, So ganun po katindi ngayon ang ating bansa. So mga kababayan, lalo na yung mga Duterte diehards, I am speaking to you as just like you, that susundin natin yung sinasabi ni Marcos. Ulitin nga natin yung sinasabi ni Marcos tungkol kay Duterte. So, I think medyo dahil nga kay Pangulong Duterte, parang nagkaroon na nga ng rallying point ang Pilipino. Dahil ito yung siguro matagal na tayong hindi nakakita ng isang Pangulo na talagang tunay na leader, na meron vision para meron siyang gustong abutin ng Pilipinas. Meron siyang plano kung saan tayo pupunta in 5 years, kung saan tayo pupunta in 10 years. Meron siya nakikita kung paano pagandahin ang Pilipinas. Kaya naman siguro, kaya sinusuportahan siya ng gusto ng ating mga kababayan. Sa likod, dyan ang unity. Ano pa yung ibang sinasabi niya? Na ang ating Duterte ay siya yung rallying point. Galing kay Marcos yan. Kaya ngayon, sa hirap, sa kabulastugan ng gobyerno, isang tao lang ang tinitingala natin na savior. Sabi ni Bongbong, si Duterte lamang ang rallying point. So doon po tayo, mga kababayan. Doon po tayo kay Duterte ngayon. At dyan tayo aasa na yung dati niyang ginawang kabutihan sa ating bansa ay mababalik po sa atin. Okay, maraming salamat po.